ng extra lap para medyo mababa siya. Kasi medyo kapos dito eh. Ngayon ilalagay ko na yung unang nail or screw dito sa siding, unang siding. Make sure na nakasalpaking nandito sa baba. Huwag siya over tight. Kailangan loose siya little bit. Konting loose yan dito. Para kapag ano, may usog back and forth. Pangalawang slide, siding, vinyl siding. Pangalawa. Yeah, kailangan loose siya para may slide mo. Pag kailangan na adjustment. Yan po, ito po yung unang siding natin na hindi na kailangan ng starting kit dito sa ilalim. Nilagyan ko na ng additional overlap dito. Ito po. Tapos ito po yung pangalawang siding. Ito po, tinornilyo ko na po. Yan na po, all the way doon sa dulo. Po tayo sa dulo. Ganyan po. Ganyan po yan hanggang sa matapos all the way dun sa taas. Ayun. So ito na pa yung finished product na ginawa ko. Ayan po siya. Nilagyan ko na rin ng konting design, yung parang bakod na yun. Yeah, yan na. Matutuwa na naman si Mrs. dito. At yung wish niya na magkaroon ng shed natupad na. Sa sarili kong design. Hindi ako kumokopya kung saan saan. Originality ko yan. Yan siya. Halika, pasok tayo sa loob. Pasok tayo sa loob. Ito, pasok tayo dito. Yan. Yan, ito, pasok tayo dito. Wala pa siyang ilaw pero ayaw ko lagyan ng ilaw. Lalagyan ko lang siya ng yan. Ayan na siya. Yok. Shed siya, shed yan. Yan, diyan ko itinambak yung galing sa garahe. Pero itong mga ano to, yung mga shelves na yan, yung mga extra sa loob. So gusto nila itapon, sabi ko wag at gagamitin ko sa shed. Ngayon ayan na siya, ito na siya, sayang eh. Yan, yung mga baso, mga extra baso galing sa loob. Ayan yung mga kalat galing sa garage, yung danan, pala, kung ano-ano. Yup, tapos yung mga extra gamit galing sa loob na gustong i-donate, namili ako para i-display dito sa loob ng shed. Yeah, ito na siya. Yan na, pwede rin 1 bedroom, talo-talo na to. Yeah. See. Yeah, there you go. Yeah, there
ayun ko speaker, hindi pa nakakabit masyado. Ito yung solar ko para ilawan tong shed, para hindi na ako mag-run ng kuryente papunta rito. Ayan yan. Yup, there you go. Kasi ito yung labas, ang gagaling ka sa loob. Ito si Doggy. Okay, dito ko ilalagay yung ilaw dyan, pero hindi pa ako, hanap pa ako ng ilaw, bumbilya. So ito yung shit. Tara, out na. Ay, kaboom. That's it. Ano po, nice shed daw sabi ni Mrs. Good.